Ngayon naman ay kumustahin natin ang lagay ng ating mga kababayan dyan po sa Kuwait. Makausap natin sa Philippine Embassy in Kuwait si Chargé d'Affaires Charleson Hermosura. Magandang umaga po sa inyo, Chargé d'Affaires. Magandang umaga, Secretary Martin at Yusek Raki. Sir, kumusta po ang sitwasyon ngayon sa Kuwait at mga OFWs na nananatili dito po sa inyo? So, magandang umaga po sa inyo po ulit at magandang umaga sa ating mga kababayan. Since nung ika-5 ng Hulyo, ang Kuwait ay nasa second stage ng kanyang 5-stage plan towards normalization. Ang ibig sabihin po nito, ang gobyerno at ang private sector offices ay nagbukas mula nung ika-5 ng Hulyo ng kanilang mga opisina, pero 30% staffing lamang po. Meron kaming curfew dito sa Kuwait mula alas 9 hanggang alas 6, alas 9 ng gabi hanggang alas 6 ng umaga. At nagbukas din po ang iba't ibang sektor tulad ng banking and finance, construction and building. Meron ding opening ang retail shops, ang mga restaurants and cafes, pero no dine-in lamang. At pwede na rin magpunta ang mga tao sa gardens at saka sa mga public parks. May isa lamang na area na naka-lockdown ngayon ng Farwania kung saan maraming nakatirang expatriates, especially Filipinos. Dito po sa Kuwait, meron po tayong as of yesterday, it's around 55,000 na po yung cases po dito. And out of 55,000, medyo marami-rami din po ang nakarecover na from COVID-19, around 46,000 po. Unfortunately, 399 ang casualties. Unofficially, nakakuha po kami ng dato na around 300 po ang mga Pilipino ho dito na nagkaroon ng COVID-19. And out of this number, around 260 have already recovered. Nakakalungkot lamang po dahil may 31 na namatay, including 4 na healthcare workers na Filipino dito po sa Kuwait. Straightforward po ang Kuwait pagdating sa casualties ng COVID-19. They are immediately buried at the Sulaybikat Central Cemetery, either at the Muslim cemetery or non-Muslim cemetery. Yung burials po nila doon are held according to religious tradition of the deceased. The embassy also expresses its sadness because noong pong ika-29 ng Hunyo ay namatay po ang welfare officer ng embahada ng OWA Kuwait na si welfare officer Eduardo Belilo. He has served 40 years in government, last serving in the Philippines as regional director ng OWA, and he has served in OWA Riyadh, Madrid, and lastly in Kuwait po. He died of pneumonia. Ano po ang datos natin sa mga OFWs na nawala ng hanap buhay dahil sa economic crisis na kinakarap po ng Kuwait dahil sa COVID-19? Okay. So, base po sa data po na nakalap po natin to Polo Kuwait, medyo marami-rami din po ang na-displaced po sa atin. Mga employed or rather 23,000 yung OFWs po natin dito sa Kuwait who have been displaced because of loss of jobs or dahil po no work, no pay po sila. And this number came from Polo Kuwait based on the applicants for the DOLE Abot Kamay ang Pagtulong or AKAP Financial Assistance Program. Dito po sa programang pong ito may 5,000 na po 5,011 na nakakuha po ng financial assistance under ng DOLE AKAP program. Ongoing po ang mga pagbigay ng or ang evaluation po ng DOLE AKAP applications. And since the start of the pandemic, through Philcom leaders and volunteers, nagbigay po ang embahada ng 31,000 food packs sa mga kababayan po natin sa Kuwait. Ang sourcing po natin nito are OWA and then individual donors and even company donors po. Kamakailan lamang ay nakapagpauwi po tayo ng more than 300 OFWs sa Pilipinas mula po sa Kuwait. Gaano po karami ang napauwi natin at ano po ang mga assistance na ibinigay natin para ligtas at maayos po silang makauwi?
What I mean is, ilan po yung pwede pang mapauwi? As of now, around 4,000 na po yung pauwi po natin. So it started noong March 25 when we sent home 253 distressed Filipinos. And then nagkaroon po ng amnestiya ang Kuwait buong buwan ng Abril. Because of the amnesty, nakapagpauwi po tayo ng 2,213 na mga kababayan po natin. Itong pong mga flights na ito mula ng March 25 at saka yung amnesty flights po were all paid for by the government of Kuwait. Now, para ma-ensure yung safe na pag-land sa Pilipinas, kami po ay nakapag-coordinate sa Civil Aviation Authority of the Philippines and the authorities of the Philippine and Kuwaiti governments. In fact, in the past 18 days, we have also facilitated some repatriations through coordinating with CAAP and with various government authorities, especially the DFA po. And we, in the last 18 days, nakapagpauwi po tayo ng 1,550 na mga kababayan po natin. Kailan po ang Right now, next scheduled flights? Ano po yun, Secretary? Sorry. Yes, Chargé, kailan po yung next scheduled flights ng mga gustong umuwi? Kumuha po kami or rather we asked for assistance for CAAP clearance for a flight that, if I'm not mistaken, is going to take place on the 19th of July po. Yes, sir. Para po sa kapakanan ng mga gustong makauwi po, ano po ba yung proseso para sila makapag-apply? Nagkaroon po kami ng survey para makakalap po ng data tungkol sa ating mga kababayan na nagnanais pong makauwi dahil sa kanilang job displacement. At yun po yung naging basehan po natin para sa ating mga naging repatriations through which nakapagpuwi po tayo ng around 4,000 po na ating mga kababayan. So para doon po, ito pong survey na po ito ay actually, and kung gusto po nila, maaari po silang magpunta sa embahada starting next week para po ma-express po yung kanilang pong intention, or they can actually call our hotlines po which are on our official Facebook pages po. Sir, ano po ang iba pang mga serbisyong ino-offer na embahada o na inyong tanggapan sa ngayon para sa mga Pinoy na nananatili sa Kuwait? Opo. Actually, we shut down because noong pong July 2, meron po tayong mga kasamahan, dalawa po na who unfortunately tested positive for COVID-19. So bilang protocol po, we had to actually close the operations of the embassy. However, the 14 days, ang good news po nito ay ang 14 days po na closure po namin will end on Thursday. So we are hoping to open on Sunday po. By that time, mag-o-offer po kami ng passport renewal and extension services. At we would like to ask yung mga kababayan po natin dito sa Kuwait na antabayanan po ang aming official Facebook page. Kasi i-announce din po namin doon ang possible opening of other consular services, just like civil registration and authentication of documents, for example po. Okay. Para po sa mga overseas Filipinos sa Kuwait, ay meron pa po ba silang matatanggap na cash subsidy mula po sa DOLE AKAP program? Right now po, kahit na kami po ay naka-work from home, especially ang Polo OWA, ang kanilang pong evaluation of applications ng DOLE AKAP po ay tuloy-tuloy. And hopefully when we open again on Sunday na po, magko-continue na po yung ating provision ng financial assistance sa mga na-approve po na applications. Maraming pong salamat, Chargé d'Affaires Charleson Hermosura. Ano po ang inyong mensahe sa ating mga kababayang Pilipino na nandyan po sa Kuwait?
Maraming salamat po sa ating mga kababayan dito sa Kuwait sa inyong suporta para sa embahada, at maasahan niyo po ang pagsagot ng embahada sa inyong mga hinaing at sa aming pagtulong sa inyong mga concerns. Kailangan po nating na patuloy na magkaisa dahil sa pamagitan ng ating pagkakaisa at sa pamagitan ng pagtulong ng pamahalaan ay manalagpasan natin itong isang pinakamalaking hamon sa atin sa panahon na ito, ang COVID-19. Manatili lamang po tayong nag-iingat sa lahat ng ating ginagawa. Ngayon na pwede na tayong lumabas kahit papano at may mga pwede na tayong puntahan, patuloy pa po tayong mag-iingat dahil ang sakit ay nandyan pa rin. At kami ay nag-wish na lahat po would stay safe and healthy sa ating mga kababayan dito sa Kuwait. Thank you so much once again. Samantala,